best day mga ka-wellness! Welcome sa channel na ito. Ngayon po ang kauna-unahan nating episode at ang napili po naming buena manong topic para sa inyo ay ang mga benepisyo ng pagtawa na malamang ay hindi mo pa alam. Pero bago po tayo magsimula, dahil ito nga po ang ating kauna-unahang episode, ay hayaan nyo munang ipakilala ko sa inyo ang ating channel at ang mga layunin nito. Ang salitang wellness ay nangangahulugan ng isang kondisyon ng tao kung saan siya ay malusog physically, mentally, at emotionally. Sigurado kapag ang tao ay natamo ang ganitong kondisyon ay magiging masaya siya. Kaya naman yan mismo ang title ng ating programa na Wellness is Happiness. At palibasa ako po ay isang doktor sa linya ng alternative medicine. Ang mga malalaman nyo po sa channel na ito ay mga paraang natural, madali at walang gastos na siguradong magdudulot sa inyo ng complete wellness. Tandaan, pag may wellness ka, sigurado masaya ka. Sakto ang kauna-unahang topic na tatalakayin namin sa inyo. Dahil ngayon ay panahon ng pandemic, mahirap ang buhay at marami ang nagkakasakit. Problemado at balisa ang mga tao. Pero paano mo ba haharapin ang problema? Dalawa ang choices mo. Harapin mo na malungkot o galit ka o harapin mo na masaya at tumatawa ka. Makakatulong ba sa pag-solve ng problema kung ikaw ay malungkot, mainit ang ulo, nagmumukmuk o galit? Hindi ba't lalong lalaki lang ang problema kung ganun mo ito hinaharap? Kaya wala kang choice. Harapin mo ang problema na buo ang loob mo at masaya ka. Dahil sa maliban na mas madali itong masusolusyonan kapag masaya mo itong hinaharap, ay marami itong pakinabang sa kalusugan. Ngunit paano mo ba haharapin ng masaya ang mga problema? Ang una mo na dapat malaman, it is wise to think that problems are not threats that bring about fear, but rather challenges that bring about opportunities. Huwag mong isipin na ang mga problema ay banta sa buhay mo o sa magandang kalagayan mo na dapat mong katakutan, kundi ang mga ito ay oportunidad para lalo kang maging matatag, marunong at mas handang humarap sa hamon ng buhay. Kapag ganito ang pagturing mo sa mga problema, masaya mong haharapin ang mga problema dahil alam mo na ito'y sa ikabubuti mo rin. Ang pangalawa na dapat mong malaman ay laughter is contagious and so as sadness. Sa makatwid, nakakahawa o naipapasa, parang virus ang pagtawa. Kaya kung ikaw ay masaya, maihahawa o maipapasa mo yan sa iyong pamilya. Hindi ba't napakasarap tumira sa isang tahanan kung bawat miyembro ng pamilya ay masaya? Samantala kung kalungkutan ang iyong ipapasa sa kanila, walang mapupuntahang maganda ang inyong pamilya at lalong hindi masusolusyonan ang inyong problema. Ngayon ay tumungo na tayo sa mga benepisyo ng pagtawa. Una na dyan, ang pagtawa ay nagbabawas ng stress. Ito po ay nagre-regulate ng stress hormone na cortisol. Maraming benepisyo sa katawan ang cortisol. Pero pag ito ay hindi po nakokontrol, marami ang pwedeng idulot na masama nito sa katawan. Pag ikaw po ay stress at mataas ang level ng cortisol mo sa katawan, paglipas ng mahabang panahon na ikaw ay laging stress, pwedeng mauwi yan sa iba't ibang malalalang sakit tulad ng stroke, heart attack at kahit cancer. Kaya nga ang stress ay silent killer na dapat iwasan at ang isang epektibong pag-iwas dyan ay dapat laging masaya ang pakiramdam mo. Lagi kang tumatawa. Ang pagtawa ay nagbibigay ng magandang pakiramdam para bumaba ang stress level sa iyong katawan. Ang pagtawa ay nagpapaganda ng kondisyon ng immune system. Kapag ikaw ay tumatawa, nagre-release ang iyong immune system ng mas maraming antibodies at binabalansin nito ang mga proseso sa iyong katawan kaya lalong makakalaban ka sa iba't ibang karamdaman. Ang pagtawa ay nagtatanggal din ng pananakit ng katawan dahil pag ikaw ay tumatawa, nagre-release o naglalabas ng endorphins ang iyong katawan na magbibigay sa iyo ng pain tolerance. Isa pa na dapat mong malaman ay laughing with other people is healthier than laughing alone. Kaya makitumpo ka sa mga taong masasaya at nagtatawanan. O kung ikaw ay magaling magpatawa at masayang kasama, mas maganda hindi ba na ikaw ang pagmumulan ng pagtawa at kaligayahan ng isang grupo ng tao. Kaya halimbawa, manonood ka ng isang pelikulang nakakatawa, mas maganda yung manood ka na marami kayo. Dahil yung pagtawa kasama ng ibang tao ay mas maraming naidudulot na maganda sa kalusugan. Ngayon, kung sasabihin mong hindi ka magaling magpatawa o hindi ka
basta-basta tumatawa. Alam mo ba na sense of humor can be practiced, acquired, or learned? Pwedeng ma-develop ang sense of humor mo. Lagi kang manood ng masasayang pelikula, magbasa ng mga nakakatawang libro, makinig sa mga masasayang kwento at magugulat ka balang araw. Ikaw na ang bidang nagpapatawa sa grupo nyo. Ito pa ang ilan sa mga benepisyo ng pagtawa. Nagre-relax ito ng mga muscles, kaya kung pakiramdam mo ay pagod na pagod ka, isang pantanggal ng pagod ay ang pagtawa at ang masayang pakiramdam. Alam mo ba na pag ikaw ay tumatawa, para mo na rin ine-exercise ang iyong mga abs? Kaya kung pangarap mo ang 6 packs, isang paraan yan ay ang pagtawa. Alam mo ba na ang pagtawa sa isang araw sa loob ng 10 hanggang 15 minuto ay pwedeng mag-burn ng hanggang 75 calories? Yan ay halos katumbas na ng calories na nakukuha mo sa 1/3 na tasa ng kanin, at katumbas na rin na para kang nagwo-walking exercise. Ang pagtawa ay napakaganda sa kalusugan ng puso at ng mga baga dahil tumataas ang oxygen intake natin kapag tayo'y tumatawa, at kapag mataas ang ating oxygen intake, nag-i-improve ang ating heart rate at gumaganda ang blood circulation. Ganun din po ang nutrient distribution sa buong katawan. Kapag nangyari ito, gaganda ang ating blood pressure at ganun din ang heart condition natin, lalo na ang kondisyon ng mga arterial walls, para po maiwasan ang cardiovascular diseases. Bago tayo magtuloy, ipapakilala ko muna sa inyo ang ating mga sponsors. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix, awarded as the best organic herbal coffee by the Golden Globe Awards, and also awarded as the most outstanding organic herbal coffee by the National Customer's Choice Annual Awards. Best Juice Brand 10-in-1 Plus Powder Drink Mix, awarded as the best organic juice by the Golden Globe Awards. Best Cups Mineral Food Supplement, 100% pure minerals from nature, available in drugstores and supermarkets nationwide. "15 minutes of laughter in a day literally adds many years to your life." Ayon sa maraming pag-aaral, kung gusto mong abutin ang retirement age mo, na nangangahulugan na kung gusto mong humaba ang buhay mo, dapat sa isang araw meron ka man lang 15 minuto na tumatawa at masaya ka. Kaya kahit may problema, harapin natin ang mga ito ng masaya, dahil pag malungkot ka, lalong lalala ang problema. Tumawa at i-share natin ito sa ibang tao. Maraming dahilan para ikaw ay tumawa at maging masaya. Huwag mong isipin ang mga problema. Bagkus ang iyong isipin ay ang mga magagandang bagay na meron ka. Kasama na dyan ang minamahal mong pamilya. Kaya tumawa, walang gastos, madali, kahit saan pwede mong gawin. Dahil tandaan, kapag malusog ang bawat isa, masaya ang buong pamilya.